So, tingnan mo ang gulong ng motor na to, tol. So, maalog na siya, tol, no? So, bearing ang sira niyan, tol. So, pag ganyan na, tol, wag na nating patagalin yan, tol. Kasi baka masira pa ang hub natin. So, sa video ito, tol, magpapalit ako ng bearing sa hub. So, kung hindi ka pa marunong magpalit, panoorin mo ng buo ang video ito para matuto ka kung paano magpalit ng bearing sa hub. Magandang araw sa atin, tol. So, magpapalit tayo ng bearing sa hub ng ating motor. So, una, tatanggalin natin tong ihi, no? O yung wheel axle. Pag natanggal na, tapos hugutin natin yung gulong. Tapos tanggalin natin tong rubber seal niya, tol. So yan, tol, oh. Sira na talaga. Malaki na yung clearance niya, tol, kaya papalitan natin. So, ang sukat pala ng bearing dito, tol, 6201 at saka 6301, tol. So, hindi siya magkaparehas, no? 6201 at saka 6301. So, kadalasang nasisira nito dito, tol, itong maliit na bearing, no? 6201. Pero, pag magpalit tayo, kailangan nating tanggalin una yung malaki, 6301, bago natin matanggal yung maliit, kaya kailangan natin palitan yung dalawa, tol. Pukpukin lang natin. Unahin natin tanggalin yung malaking bearing, tol, yung 6301. Yan yung unahin natin para matanggal din natin yung maliit. So, madali lang naman to, tol. So, panoorin nyo lang. Ayan, natanggal na. Tsaka yung spacer sa loob, tol. So, huwag mong itapon yan. So, tabi lang natin yung spacer kasi babalik pa natin yan, tol. So, yan, tol, oh. Malaki na yung play. Tapos, itong kabila naman. So, ang ginamit ko pala, tol, ito. So, ihi ng bike to, tol, no? Kasi maliit siya. Kaya niyang mapasok sa butas ng ihi ng motor, no? So, yan, ang laki na ng clearance niya, tol. So, pag ganito, tol, tapos pinatagal natin, baka madali pa yung hub natin, tol, no? Mabasag yung hub. Kaya, pag may maramdaman mo na maalog na yung gulong mo, tol, ay palitan mo na ng bearing agad yan. Pag nagda-drive ka nito, tol, na maalog na yung bearing, para kang nagra-running flat, tol, no? Kahit hindi naman flat yung motor mo, para kang nagra-running flat. So, punas-punasan natin, tol. Tanggalin natin yung dumi. So, kailangan malinis siya, tol, bago natin ikabit yung bagong bearing, no? Tanggalin natin yung mga lupa at sa mga buhangin niya, no? Para tumagal naman ang buhay ng bearing natin. So, unahin natin ikabit tong maliit, tol. 6201. So, nalagyan ko na pala ng grasa to, tol. Hindi ko na lang napakita sa video, no? Nilagyan ko na ng grasa yung dalawang bearing. So, mahalaga na malagyan ng maraming grasa, tol, para tumagal din yung lifespan ng bearing natin.
So lagyan mo rin ng kaunting grasa yung hub para lumambot siya. Dumulas pagpasok natin. So yung lumang bearing na tinanggal natin tol, yan yung gamitin natin pang sapin. Para hindi tayo direktang pumukpok doon sa bagong bearing, no. So yan, gamitin natin pang sapin yan. So dandahan lang pagpukpok tol. So paikot-ikot, no. Yan. Tapos dapat pumantay lang siya sa hub tol, no. Tingnan natin kung pumantay na siya sa hub. Ay pwede na yan. So sundan nyo lang to tol kung paano magpalit, no. Panoorin mo tong video na to hanggang sa dulo, sundan mo para matuto ka. So okay na yan tol. So kabila naman. So bago natin ikabit yung bearing, huwag natin kalimutan yung spacer sa loob tol. So punas-punas. So napaka-importante na malinis talaga tol bago natin ikabit yung bearing. Tapos pahiran natin ng kaunting grasa. Pero kung marami kang grasa tol, pwede rin damihan mo na rin yung pahid. Tapos yung spacer yan. So, nilinis ko na rin yan kanina tol. Tapos lagyan natin ng grasa. Lagyan natin sa loob. So, huwag natin kalimutan yan tol. Tapos isang bearing naman. So, nilagyan ko na rin ng grasa yan kanina tol. Hindi ko na lang pinakita. So, ganyan. So, kung paano natin yung kinabit kanina, ay ganun din ang proseso yun tol. So yung lumang bearing na tinanggal natin, yan gamitin natin pang sapin para hindi tayo direktang pumukpok doon sa bagong bearing. So paikot-ikot tol, tapos dahan-dahan lang. Kasi hindi naman masyadong matigas yan, no. Yan, dahan-dahan lang tol. Tapos pag pumantay na yung bearing sa hub, tingnan mo kung pumantay na, eh okay na yan. Yan, tapos na tol. So ibalik na natin yung mga rubber seal nya tol, no. So, ninilis ko na rin yan kanina. So, hindi ko na lang pinakita tol para hindi na tayo matagalan, no. Yan. Hindi naman pwedeng magkabaliktad yan tol kasi hindi sila parehas ng sukat, no. So, kung saan natin yan tinanggal, doon din yan natin ibabalik. Yan, kung medyo matigas tol, hindi kaya ng kamay, di okay natin ng dahan-dahan, no. Excuse me tol. So natapos na tol, punasan natin tol. Tapos ikabit na natin yung gulong tol. So kung paano natin tinanggal kanina tol, tandaan nyo lang yun. Para
hindi na kayo malito pag balik ng gulong, no. So ayan. So higpitan na natin yung gulong na yan, tol. So, okay na, tol, mahigpit na, tol. So paikot-ikutin natin, alug-alugin natin, tol. So tapos na tayo, tol, no. So ganyan lang magpalit ng bearing sa hub ng motor natin, tol. So maraming salamat sa panonood, tol. At baka hindi ka pa nakapag-subscribe, tol, pindutin mo lang yung subscribe at saka pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod na video na ipapalabas ko sa channel ko, tol. So maraming salamat, tol. God bless.